What's up mga kasilag? Wala tayo natin na loob na Jollibee. Shout out to sa makukuli na cashier, tan empleyado, tan helper, lahat at sa security. At shout out din sa lahat ng nanditong mga tao. Shout out sa inyo mga kasilag. Habang hinihintay natin yung order natin dyan dahil naka-order na tayo kasilag. Hintay natin. So, ayala kasilag. Habang lagaran team order tayo. Sinaklaba mang kukugit kasilag. Aking kanyon. Tabong buhay ko natanaklabat akakarja loob na Jollibee tanakapan-order. Joke labat mga kasilag. Shout out sa'yo sir. Hili kuliyo. Kana. Medyo do babagada no. Timanul lamay may ganto amala. So ito na nga. Kasilag i-prepare tala may order tayo na. Jollibee yun ito na may kinda mga kasilag. Loob na gawaan na kinda Jollibee ito na may French fries kasilag. Talaga titik po natin yan mga kasilag. Thank you for watching.